Sa lahat ng may utang dyan, magbayad kayo king ina nyo. Yung pera na pinapautang sa inyo, hindi yan pinupulot. Tapos yung dahilan nyo, nagkasakit yung mama ko, nagkaganito ganyan, nalugi yung negosyo, wala na kaming pakialam doon. Nung umutang kayo, alam nyo yung mga ganyang bagay na mangyayari yan. Huwag yung mga dahilan lagi na ganito ganyan, si mama ko may sakit sa puso, yung business ko bankrupt na, wala na akong magagawa. Labas kami doon nung umutang ka ng pera, di ba binigay namin sa'yo na nakasmile? Magbayad ka rin ng nakasmile. Hindi yung puro ka dahilan, binigyan ka na ng 2 months, 3 months, 4 months, tapos wala pa rin. Tapos nakikita namin sa labas ang enjoy-enjoy, makikita mo sa FB ang enjoy-enjoy ng mga ginagawa nyo ng family mo. Tapos pagdating na ng singilan, wala kayong pambayad pero may panggastos kayo sa mga luho nyo. Next time please, wag na lang kayo umutang. Punta na lang kayo sa bangko, pumila kayo, tapos pumirma kayo ng sangkatutak na papeles, doon na lang po kayo kumuha ng pera. Doon naman ayaw nyo kasi may collateral, madotchod. Well, sana pinagdadasal ko karmahin kayong lahat. Sige na.